Annyeong Shingus, it's me Pat Siwu and welcome back to my channel. And as per by the title, nakita nyo naman that this is gonna be a Taytay haul. And kung napanood nyo po yung aking Taytay vlog, sana masuportahan nyo po yun by liking it. And of course, mag-comment kayo doon. And if feel nyo lang naman, sana makasubscribe kayo sa aking channel ngayon pa lang, if feel nyo lang naman. So, ito mga products na to, these are actually, ganito sila karami for, I think, lagpas 1,000 lang sila. I think 1,200 to 1,300 yung total lang mga items na to. So, sobrang dami niya. And for as low as 25 pesos, may mga clothes ako na-avail from them. So, if you wanna know ano yung mga items na ito, then keep on watching. So, let's start off with this first transparent plastic. Actually, by the way pala guys, doon, may mga binibenta naman ng mga eco bags. Pero syempre para iwas gastos, kung may mga eco bag na kayo, dalhin nyo na yun. Kasi sobrang laki na matitipid nyo kahit naman sabihin natin na mura doon yung mga eco bags. Pero syempre, diba, iba pa rin pag on the go may dala kayo. Kaya ito, para iwas na rin tayo sa mga plastic. Pero kasi usually, syempre dapat pag bumibili eh, may mga plastic na kasama. Kaya ayun. Pero it's still up to you kung tatanggapin yung mga plastic na ibibigay sa inyo pag bumili kayo doon. So, let's start off with this. Actually, usually mga nabili ko doon is mga pambahay. And ito po yung shorts. Ayan siya. Pambahay yan. Ang terno niya is ito. Actually, lahat ng mga napagtanungan ko doon, nalapitan ko, which is usually lahat, is nagbebenta sila ng mga pambahay na ganito. Terno talaga. And ito, kung hindi ako nagkakamali, ito yung 90 pesos per terno na siya. So, ayan siya. Diba? Bongga na siya, 90 pesos. So, tig 45 pesos yung isa niyan. Another pambahay. Ito medyo, mas mahal lang naman siya ng kaunti, mga 20 pesos. Kasi ito yung shorts, pambahay na naman po. Ayan siya. Ang ganda din naman ng tela niya. Yung mga polka dots na to, ramdam na ramdam mo yung print niya. Mafe-feel mo talaga. So, ayan siya. May mga iba't ibang designs naman doon. And ito, may ganito siyang design sa baba. And ito yung terno niya. So, 110 to. Ito pala, galing to sa stall na Cool and Cut RTW. So, doon lang siya sa bandang Bagpi. Alam ko, Bagpi namin to na-avail. Kasi ang dami-daming mga siyanggian doon, magkakatabi. So, ayan lang siya. 110 pesos to for its retail price. 100 pesos pagka wholesale. Ang wholesale nila, alam ko, 6 bibili mo. So, bali 600 pesos yung magagastos mo. Pero kung hindi mo naman kailangan ng 6, edi, diba, isa-isa na lang. And pagkakatanda ko, meron silang mas larger sizes nito. Nasa 120 pesos yung retail prices nila. Pero kung bumili ka ng maramihan, alam ko 100 pesos din ata yun. So, it's still up to you kung ano yung mga mapapurchase mo. Moving forward is, I have here itong ating pantalon. Actually, comfortable siya na pants. Ayan siya. Actually, ito, parang nabili namin to. Ay, nabili ko to from Igpie. Ayan siya, 130 pesos siya, ganyan. Yung mga flowy na pants, ganyan. Ang dami-daming kulay doon, yung mga nauusong pastel ngayon. Ayan siya, doon sa Igpie, ganito. Ang daming ganito eh. Actually, parang isa ito sa mga murang nakita ko na 130 pesos sa ganitong style na flowy pants. Kasi iba doon, nasa 150 na, 160. So, diba, great deal na rin na 130 may nakita ko na ganito. I have this itong dress. Ito lang yung nag-iisang dress na aking na-avail. So, ito, kung hindi ako nagkakamali, nasa 160 pesos lang siya. So, ayan siya. Papakita ko na lang sa screen kung paano siya sinusuot. So, ito siya. Actually, so, simula sabi ko, maganda ba siya? Kasi para siyang basahan yung print niya. And, siguro, pwede na rin pag may mga events, mga bohemian theme. So, ayan siya. Kung makikita nyo. Actually, maganda naman yung tela niya. Pero, makapal naman siya, pero siguro ito yung mga tela na, unlike sa mga Uniqlo, diba, na parang kiramdam mo, may hangin pa rin na papasok sa katawan mo. Alam mo yung, paano ba may hangin? Parang presko, ganun. Hindi siya ganun ka-presko sa feeling, pero okay naman yung tela niya, yung ganitong dress. So, meron to bandang Bagpi din to, na-avail ko yan. Sa next na ating plastic, dyan. Itong next plastic, ang una kong nakikita is this green na naman ho na, ano bang tawag dito? Top. Tapos ganito lang yung kanyang style. Yung mga ganitong strap lang na maninipis. Ayan, 50 pesos lang siya. Pero actually, may mas mura pa po doon. May 30 pesos, 35 lang po doon. So, hanap-hanap na lang ho kayo. Medyo napamahal lang ako ng 15 pesos sa usual. And ito doon, nabibenta to ng tigi-isa lang, isahan lang dun sa part ng Tianggi na napagbilhan ko sa may Bagti. So, ayan siya. Ito yung mga style na hindi pantay yung harap sa likod. So, ayan. Dito sa likod yung medyo mahaba. So, ayan siya. Yung ating top. And then, moving forward, itong ating navy blue na pencil skirt. Kasi ginagamit to pag nag-a-apply. Yung mga pencil skirt doon, by the way, napansin ko, hindi sila, wala masyadong slit yung likod nila. Or, walang slit, in short, yung kanilang skirt. As in, regular ganyan lang sila. So, nasa sayo na yun. Kung magpapagawa ka na lang siguro ng may slit. Pero, diba, at least, decent naman siya. And kasi kung mga ganito yung mabibili mo sa mga SM, sa mga Robinson, sa 400 pesos siya, kahit i-sale mo, diba? So, yun din naman yung quality and pambaba lang naman. So, diba, pwede na rin to for 100 pesos. I have here these 3 shorts. Ito, I got them for 150 pesos ito, lahat na siya. So, basically, 50 pesos pumapalo ang isa. Wholesale price na yon. And, sabi ko naman, kailangan naman siya. And, ito yung mga tipo ng mga shorts na sa loob is ganito yung texture. Nakita nyo ba yan? Yung medyo magaspang yung texture sa loob. Hindi siya yung pantulog. Pwede siyang pambahay, pang-alis. Ganun na siya. Tapos, ang ganda din ng garter niya kasi meron din siyang ganitong knot. So, this is the black one. Ito yung pinakaunang-unang nagbebenta ng shorts dun sa tapat, dun sa mismong pintuan ng Bagpi. So, ayan siya. Medyo mahal siya. Pero, pagdating namin sa loob, merong 100 pesos for 3 shorts na ganito din. Ganitong-ganito siya. So, dun na lang kayo sa looban talaga bumili ng Bagpi. So, ayan. Dito, yung shorts na yan. And then, I have the gray one. Ayan naman yung gray. Pwedeng pang alis. And, by the way, may mga pocket sila lahat. Dito, dalawang pocket. So, ayan siya. And, ito, pink yung napili ko for the 3rd shorts. And, marami pang kulay doon. May mga blue, navy blue, may yellow, may mustard yellow, ganyan. Iba't ibang shades of colors. So, shades of colors talaga. Iba't ibang color siya. I have here, ito yung 25 pesos na na-mention ko. Ito yung ating cycling. Ayan siya, 25 pesos siya. Nung una akala ko, mahal na ng 25 pesos. Pero sabi naman nung mga kasama ko, mura na daw to. Kasi sa labas nga naman, kahit siguro sa mga palengke, nasa 70, 60, 90, ganun daw nila na avail to mga to. So, 25 pesos lang to cycling. And maraming sizes naman doon. And iba yung mga prices talaga ng cycling sizes. Ito kasi parang medium lang, so 25 pesos. And meron ding gray. And dito, doon din sa Taytay, ang dami-dami din dong iba't ibang kulay ng mga cycling, kaya nakakatuwa. And yes, we're down to the last plastic that we have. Ang daming plastic na ipon ko. So, let's start off with this. Kasi itong product na ito ay, this one is a, I think ito ba yung tinatawag nilang romper? Ayan siya. Ito sa kapatid ko naman to. So, ito, olive green lang siya. So, ganyan. 110 lang ata to. And then, ito yung my shorts. And makapal naman siya. Unfortunately, itong napagbilhan ng kapatid ko ay walang pocket. So, pero kebs na rin siya for 110. Hindi na tayo choosy dyan. So, ayan siya. Ito, may garterize sa likod. And free size ata to. So, ayan lang siya. Ayan. So, have here. Ito naman, sa men's naman to. Kasi of course, binilhan namin si Papa. And ito dito nabilhan namin sila, si Papa ng ganito, dun sa area na wala namang binibentang wholesaler. Talagang retail prices lang sila. So, by individual product, 45 pesos. So, ito, kunwari, ano ba to? Nike ba to? Kunwari Nike. Nike ba yan? So, ayan siya. 45 pesos lang siya. And may iba't ibang sizes din dun. Kung hindi ako nagkakamali, sa ano ata to? Sa Igpie ata ito. Igpie nga ba? Sa Igpie nga ata. Tapos ito, para mga pang varsity press ko lang ng mga sando ng mga naglalaro dyan. Ano ho? Ayan siya. Silky naman siya and okay na rin siya kasi press ko talaga yung kanyang texture. Ayan siya. Though, ibang-iba rin naman yung feels niya dun sa mga totoong mga Nike, ganyan, Adidas, ganyan. Pero, kebs na rin kung pambahay lang or panglabas lang. Ang overruns, ito pa rin sa men's section. Men's section na tayo, guys. Kasi, ito nabibigyan namin to sa uncle namin dahil ito yung Lacoste na overrun. So, ayan siya. Ito daw yung kanyang sale price na sa mga Lacoste counters or areas. Ito from Landmark siya, 1.3 siya pag nagkataon. Pero, doon, alam ko, 260 lang ata siya. So, ayan lang siya. Overruns. Pero, wala naman kami nakikitang problema dito sa shirt na to. So, ayan lang naman siya. And, ito siya. yung kanyang katibayan na galing sa Lacoste. Pero hindi ko pa rin alam kung totoong galing siya sa Lacoste. Pero sabi, overrun saman daw siya. Pero okay din naman yung quality niya. Iba talaga yung quality niya kahit sabihin mong overrun. Dun sa mga, sa tay-tay lang din. Mafe-feel mo naman talaga yun sa texture ng mga cloth nila. Ito kasi medyo manipis siya. Pero alam mong, mapipreskuhan ka sa katawan mo. Kasi may ibang mga tela sa tay-tay na masasabi natin na makapal siya. Pero, hindi ibig sabihin nun, komportable siyang gamitin o suotin. So, ito, presko talaga siya kahit sabihin natin overrun. And medyo magaspang siya, which for me, preference ko yun na medyo magaspang yung shirt. So, ayan. Ito siya. And then, next item would be, ito na ata yung last item natin, guys. Another from men's section. Ito siya. Yung overrun naman po ito ng Nike. Ito, Nike. Ayan, so wala naman ang price dito unlike nung Lacoste, pero overrun daw siya ito. Come to think of it, this is only 160 pesos if I'm not mistaken. Ayan siya, tapos nabili din ata namin to. Saan ba to? I think sa ano to? Sa Bagpi din. Ah, hindi, ito ata sa ano, My Soul. Ay, hindi ko na sure. Para sa Bagpi, ayan siya. Pero kasi sa My Soul, Tiangge, dun sa may malapit sa Bagpi, marami dong overruns. Kaya, check nyo na rin doon. Maraming bongga overruns doon na hindi talaga halata yung overruns nila. Pero hindi na kami nag-avail kasi kailangan pasok lang sa budget. Diba na 1,000 pero sumobra pa rin tayo. Pero ganun talaga. Ayan siya. Ito yung print niya. May ganyang Nike. And then sa likod, ganyan. So yung quality niya parang Nike talaga. Pero hindi ko pa rin makita kung saan nagkamali dito. Pero masabing overrun siya. So ayan lang po ang mga items na na-avail natin from Taytay. Hopefully, nakatulong ako sa inyo at some point. Pag pumunta kayo doon, sobrang daming mura. And kasi kami, pumunta lang kami doon para talaga, hopefully, kung sawa ng Diyos, eh, makapag-business. Kasi ang daming magandang damit na pwedeng i-resell, diba? And gawin mo na sarili mong pangalan. Improve mo na lang siguro yung designs. Kung may gusto kayo dagdag na design doon sa mga raw clothes na nandun. So, ang dami ko sinabi sa mga plano ko, which is hopefully lang. So, if you guys feel like doing so, sana malike nyo itong video na to. And of course, maka-comment kayo sa baba and maka-subscribe kayo sa akin channel. Yun lang naman guys. So, thank you so much for watching and see you again on my next one. Bye!